vangam nak chu phun song pa sir valong lok na ai non pa swinga an ni nak chu tidil si zan sana kay lok nak bi chu boy pa si amen zani arabi kan bi lak tehin kan lunglom nak bi ki zaita si chiu ha lunglom nak bi ding mi chu boy pa si ko timi kan chat nak la salai Fulay aalungkin ako Nalong na may kasing ang meralong Lumulong na tingin kakatlan Lumulong na neepong Kang sa mualiamin ang zati Parta anido na viente Tulay ninunin ako to Chimlem ang ngayon namin Kanit mo fiante Kanit sa Ulong chiring Paanak men Ang story Wala yahin Ulong riyam na Ulong riyam na Ulong long na bitsu Zisu long long si Uzan sana Lord ni Nailong na big Nang zayda sila
sa